Yo, kamusta kayo mga friends kong malulupet? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Welcome sa channel ko at welcome back sa channel ko sa mga luma at mga babo dyan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pag-aabang at panonood dito sa aking channel. Kahit hindi tayo madalas mag-upload. Minsan kasi wala na akong content eh. Paulit-ulit na kasi content natin eh. Mga nakikita natin sa YouTube na content eh, pare-parehas na. Kaya hindi na muna ako minsan nagbablog. Pero okay lang yan. Hindi pa kasi ako makagala eh. So ngayon, gusto ko lang ipabatid sa inyo na ang aking Sniper 155R 2023 version ay 25,477 kilometers na ang natakbo. Bilis ng panahon. 25k odo na si Snow. So ngayon, re-reviewin natin to ngayon. Ano lang naman siya, mga pahapyaw na review lang kasi wala na halos tayong mare-review dito eh. Hindi na siya stock mga boss, kakaunti na ang stock sa kanya. Kaya yun, tingnan natin kung ano pong mare-review natin dito. Base naman sa takbo, nakita nyo naman kanina sa unang pasok ng vlog natin na yun na yung takbo niya. Dito tayo, gigilid tayo dito. Papakita ko sa inyo ay motor na hindi na stock is good. Yan mga friends. Yan na siya ngayon. Diba? So umpisa natin dito sa kanyang headlight. Ito na lang muna tayo mag-umpisa. Buhay na rin naman eh. Ito ang kanyang low beam. Yan. Okay pa. High beam, passing light, okay pa. Tapos itong DRL nya okay pa rin naman. Yan, naka smoke lens yan. Tapos naka dual contact na rin tayo na signal light. So pag tinesting natin to, yan, nagsisignal light siya. Tapos pag pintay, mabubuhay yung kanyang dual contact. Tapos yung radiator natin na stock, yan, ang dami na niyang pinkot-pinkot. Baka pagdating ng palitan ko na rin yan. Puro pinkot-pinkot na eh. Ito ang keyless knob natin. Yan, tingnan natin kung gaano siya ka-responsive. One click. Yan, okay pa rin naman siya. Tapos kill switch natin, nagana pa rin naman. Hazard light, medyo bumilis nga lang yung kanyang hazard light. Yes, mga signal light niya bumilis kasi nag LED na tayo. Pati dito sa likod, yan, LED na rin yan. Tapos starter, yan, wala pa naman problema dyan. Medyo nagbo-blur lang to. Nagbo-blur? Naglalabo lang to kapag ka ini-start. So isang indication na malapit na ma-worn out ang ating battery. Pero kaya pa naman. Yan. Yung switches natin okay pa naman. Tinesting natin to kanina. Signal light, tinesting din. Tsaka yung busina natin, hindi ko na bubusinahan. Baka pa mga tao dito. So ang braking system natin okay pa yan din. Yan, stock pa rin tong braking system natin mula hose, master, caliper, rotor disc. Yan, stock yan lahat. Ang napalitan ko pa lang dito sa braking natin ay brake pads dito sa una. So ayos pa naman to. 2 taon na yan ganyan. Baka magpalit na rin ako ng brake fluid kasi baka panis na yan. Pero okay pa naman siya oh. Wala pa naging problema sa preno niya sa una. Tapos yung kayod ng kanyang rotor disc, wala pa halos oh. Pero medyo malalim na pala oh. Ramdam mo na. Pero okay lang yan, ang kapal pa oh. Sobrang kapal pa. Tapos itong front shock natin, na paripak na natin to kay Boss Win. Nirepak na nila.
So base sa performance niya ngayon, mas gusto ko itong ganito, medyo matigas ng konti at hindi na siya tumutukod dito. So yun lang talaga solusyon para sa pagtukod ng front fender sa ating leeg. Tapos yung mags natin napakatibay, stock na stock pa rin yan, hindi yan nabebengkong kahit saan mo dalhin. Nakailang off-road na ako dyan, napapataktak na yan madalas. So yun, ano pa bang stock dito? Dito tayo sa passenger footrest. Yan, smooth pa rin naman siya oh. Nilagyan ko lang ng langis, nagkakalawang kasi to, itong loob niya nagkakalawang yan, kaya nilagyan ko ng langis para smooth pa rin. Tapos itong mags natin sa likod, okay na okay pa rin yan, napakatibay kahit mapataktak, hindi na bebengkong. Tapos yung caliper natin sa likod, stock yan. Itong brake rotor disc, wala pa oh. Wala pa siya, halos kanto oh. Sobrang kapal pa, parang bago pa, kasi nga hindi madalas ginagamit. Brake pump natin aftermarket na, pipe natin aftermarket na. Nagpalit na tayo ng pipe kasi naiinis na ako dun sa itsura, kalawangin na siya. Ano pa bang stock dito? Itong swing arm, maganda tong swing arm, napakatibay. Bumili lang ako ng pro taper na na adjuster, chain adjuster. Yan, para mas bumagay siya sa aesthetic ng motor. Pangit kasi nung stock na chain adjuster eh. Tapos ano pa? Wala na, makina na lang stock dito. Yan, iboto nyo daw, nas ona. Sprocket set natin 1448 na modified. Medyo matibay naman siya, medyo matibay pala talaga siya. So ilang months ko na ba ito gamit, di ko natanda kung kailan ako kung kailan ako nagpalit na sprocket set, pero ayan pa siya oh, makapal pa. Tapos usapang makina naman, etong tunog ng makina natin ngayong siya ay na 25,000 odo na. Yan, pakinggan nyo na lang, wala pa ako nagiging problema dyan. Ang tensioner niya goods na goods pa, ang throttle cable niya goods na goods pa rin sa 25,000 odo na paggamit. Ano pang i-review natin dito? Yung battery niya, ito ata ay 13.5 yung kanyang voltage. 14.2, 14 pa din. Yan o, nasa 14 pa din. So healthy pa naman yung kanyang supply. Medyo na nga lang yung kanyang battery. So ano ba mga napalitan ko dito? After 25,000 odo, kaha, shock, rear shock, tail tidy, mga bulb, ginawa kong LED, signal light, pro taper na chain adjuster, sprocket set, shifter, itong step grill, tsaka bag, handle grip, lever guard, lever, side mirror, tsaka busina. Yun pa lang naman napapalitan natin. Yan, ganyan na siya ngayon. Okay pa naman siya, masarap siya gamitin. Tsaka pala ito upuan, yan, napalitan na rin natin yan. Tsaka itong pipe, kakaunti na stock sa motor ko. Sabi ko dati stock is good ang forma eh, sarap pa formahin ng sniper eh. Yan, ang gulong ko naman okay pa yan, bago pa yan. Kailan lang naman ako nagpalit ng gulong, beast tire, magtatagal pa sa akin yan. Tapos dito naman tayo sa panel. So ang fuel economy average natin ay 43.9. Napakalakas sa gas yan, 43.9 na yung ating naging fuel economy average, kasi ang sarap hapitin ng pipe na to, sa totoo lang. Tapos average speed 27, odo 24, 25, 478. Tapos ang trip 1 natin ay 820, ang trip 2 natin ay 2,496. Then sa shifting naman, may napansin akong kakaiba. Minsan sa shifting parang may times na dumadaplis siya. Hindi ko alam kung sa shifter ko lang yon o doon sa mismong transmission niya, pero hindi naman madalas, minsanan lang. Napapa half shift ka na nawawala yung gear. Yun pa lang naman na napapansin ko.
pagka napapa-half shift ka na hindi ko namamalayan minsan, napapa-half shift ako, tapos nawawala yung indicator dito, yung gear indicator. Saka ikakambyo ko na lang uli pataas. Ganun nangyayari. Hindi ko alam kung siya ay bad sign para sa motor, pero pagka lang nangyayari lang naman yun kapag matagal ako nakatuon dito sa sa shifting ko, yung sa shifter ko, tapos parang mapipindot siya ng onte. Pero kapag hindi ka naman hindi ka naman nakatungtong sa shifter mo, hindi naman siya nangyayari yun. Tapos yun nga, medyo tumakaw sa gas kasi 1448 is bracket set, tapos naka 130 tayo na gulong, tapos nagbalit pa tayo ng pipe. Ang sarap-sarap hapitin, kala mo lagi nasa karera. Tapos yan nga pala, palit na rin ako ng mga bolts, CNC bolts, white bolts, ganyan, kung ano mga tawag dyan. Ano pa ba, yun lang. Wala naman ako halos din masasabi dito sa motor na to goods na goods to para sa akin. Papanatilihin ko na lang na well maintained ng kanyang makina sa change oil. Yun na lang gagawin ko dito. Hindi pa ako nakakapagpa ECU na programmable kasi wala pa tayong pambili. Mahal din yun, 10k din. Tapos 3k yata ang pa-tune, di 13k din yun. 13k din. Oo, di ari na naman tayo sa gastos doon. Nag-iipon nga tayo. So saka ako na lang siya ipapatune. Maintenance na lang natin ang ating makina. So paano nagtagal sa akin ng ganito yung motor ko na walang problema sa tensioner at throttle cable? Hindi ko rin alam mga friends. Baka sa kadyang napalapat lang na ganito ang aking motor. Pero yan, kita nyo naman ang driving style ko, mga paganyan-ganyan na naman ako. Tapos ay hindi ako mabigla lagi sa throttle. Yun, talagang lang ako, gentle lang naman ako sa throttle ko Minsan humahapit, pero hindi yung talagang barakbok na akong humapit. Hindi ako yun talagang biglang piga. Lang ako, chill lang ako sa throttle. Hindi ako masyadong gigil nga, ganun. Yung talagang kapag ginaganon pa, wing, lang ako, ganito lang, yan. Masarap kaya mag-drive ng ganito. Hindi ko naman lagi kailangan makipagkarera sa mga yun lang naman ang judgment ko dito sa aking motor. Masarap siya gamitin mga friends, sa totoo lang. Pero malapit na, baka magpalit na rin ako ng mugs. Magpapalit na ako ng mug. Hindi ko lang kung kailan, pero basta malapit na yun. Hindi pa ako makapag-decide din kung anong mugs ang bibilhin ko. 3 brand ang aking pinagpipilian, pero lumalamang sa akin yung Racing Boy. So yun lang naman mga friends. Overall naman, napaka-goods pa gamitin ng motor ko. Sa aesthetic niya, wala na, napalitan ko na lahat halos. Mugs na lang at saka braking system. Yun na lang yung kulang dito sa motor ko pagdating sa aesthetic na gusto ko. Tsaka radiator pala, o baka nga unahin ko yung radiator kaysa sa mugs, kasi okay pa naman yung mugs ko. Yung radiator ko marami ng pingkot. So yun lang mga friends, maraming salamat. At kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kakalimutan mag-subscribe, no? At abangan mo na lang yung mga susunod pa nating vlogs. So yun lang mga friends, maraming salamat sa inyong suporta at panonood. May konti lang uli akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. PCO.